So ngayon mga paps, ikakabit na natin yung nabili natin na titanium steel grill. Ito siya. Yung nabili natin online. And yung mga kailanganin lang natin is ito lang. Alin na pangtanggal ng screw. Tapos yung sa pagkakalam ko, yung hindi pa nakapagpalit ng ng bolt. Alam ko yung ginagamit dito. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Screwdriver. So ito sa atin, yung gagamitin natin dito is alin na. So tara mga paps, kabitan natin to. Dito kay Muki. Oh, no, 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 no.
inches later. So bali ang nangyari mga paps, binila na lang natin siya ng bagong bolt dito. Kasi yung unang nilagay ko, hindi siya kumakapit. So nilipat ko na lang siya dito. Bumili na lang ako ng bagong bolt dito. So yan na siya mga paps. O diba? Bagay na bagay sa sniper natin mga paps. Sa next video natin mga paps, i-feature natin yung in-order ko na crankcase cover, color blue siya. See you na lang sa next vlog natin.